أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na din bada ang kutwa di tanu di kapanalamatis ikwallah sabab-sab sumpatan yan ang kutwa mga umurtano pangnintano si ikwallah ang kaiya kapsumpatin yan sang kaiya mga umurtano na si tanutup kusar si ko ikasuswat wallah subhanahu wa ta'ala di tanu di papalapala din si ikwallah di tanun yan tarimaan inunda na makamubayurang tang tanusir kanyan taros inirila tano ang kutwa mga karibatan tano na gusto mga dusa tano pamangin tano si kwalla di tano mabalag kuuntol at turuan na gito sa undawan o Quran na gusto sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam nago panginintano si kwalla adita numapad si ko mga tao ada kiran makatyukop sa Quran nago sa sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam namya kailangan niran ang kutwa kang babago si ko agama panginintano si kwalla asita nun mapad si ko mga tao aya babaya iran si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nanggulalan siya kung kapagunutirang ko mga suguan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kasusong kadiranon may tumala ang mga okityan nakakadagniran kagiya kasasabutan niran agito'y titu ababaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam oreno to napangnintan si ikwallah apakaangyas tanon yan dago ililas tanon yan ko mga tao amyan obrasiran si ko dikaslasla si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa miniiringiran o di na minisayaniran si ko dikaslasla o mga kufar si ko Isa alaihi salam gitu sabab ayatan ni tataros ang kutwa miyangaw na abandingan tanos si ko minuna kapugusya tano si ko mga kabenar ko Islam sita naman tumatataman sang kaiya kabnar haqqul amil wal khadim wal mamluk so kabnar ang kaiya mga sarabanti udina ang kutwa kirgelbak apento na ikaatasan yan agalbak maanaad na transaksyon nyo adua agumagalabakar kap sukayan nakaskan yan antawa ka mga padagalbak lagi do kigagalbak sa iko mga kumpanya antaka sa iko mga madrasa sa iko mga opisina ay mala na so kigagalbak sa iko mga kontraktor yung utwa ibarat yan na mga panday mga libur mga lagi dito wal khadim yung khadim naginan sa mga subagwaba sa tigtan lang utwa mga katulong giyang ko to mga kasambahay udi na mga inpedas sa walay ap kugupang kanyan aya kapugupin yar ka na sugayan ka lagi dudi nga di pa kapamipin pangaritan na ka pakiritan na ka so loks ka mga lagi dito wal mamluk nagis mga Bisaya ay mida ano khadi magusi Bisaya na su Bisaya naknabangap sugay kasubisaya narak kanan nya pamasang ka ataw na so gelbak yan naguskan yan narak ka ugid na so katulong udi na so khadim o pamaka sa nga masatan nakasambahay nakanabanan lagi ubisaya kaginan na empleadunan aya kapag empleaduner ka nakatulong ayamanan yan nakasambahay kailangan na may buging gaon ang kutwa kabnarian kaya nga natluam yaloy naginan insyaallah ta'ala ay pugusan tanoron naging ka na mga sarabanti o di naging ka na mga
ding gagalbak absuka yan siran sang utagalbakiran naugyan nga na mga kasambahay udi nagyan nga na mga katulong at tigtano kaya nga mamlok nakapakaya dagay da bisya iman to sang masa utakata sang mga puda mga ingad wad na mga bisyasan na kapakaya din kaya miyalo sa Quran ad na mga hukuman o bisaya nakapakaya di ad na mga bisaya ugi da di tanubun katawan kaya upama kamada sa mga bisaya na miyada ang kutwa hukuman ang kutwa kialwin yan sa Quran na di kapakaya ubadi mangundas ang kutwa mga hukuman inangin na miyalwi sa Quran oriano to ng kaiya mga tao adir ka ding galbak maana na transaksyon nyo absukay na kaskanian o di nagyang ko ta mga tao adir ka di magipagmid absukay na kasiran naswaga matanog ang Islam na tantuayak kumapya agama ayat was sabab na inibigay niyang kuman isa sukab na riyan taman sang kutwa gumagalbak na inibigay niya ng kutwa kab na riyan taman sang kutwa amanan yan na mga mid mga salingugupa kasi kwala yapsukayan nga na inibagay ron agama ang kutwa ay mananin na kabnarian taman sang kutwa mga bisaya na inibagay ron wallah udi na agama tanog ang Islam ang kutwa kabnarian amma haqqul ummal wal khuddam sumasukab na rang kaiya kigagalbak udi nagyang kaiya mga katulong at tigtanong na paganayron akap na rin sa iko mga tao na ayarhamahum matlub igira na gumagalabakar ka at nasalingugupa ka sa walay ayap sukuin kaon ng kutagalabak yan na kailangan nakataguang kaon sa ranon at naranon kaon kagi mababaw to agalbak yung utagalbak yan na pinakaminos agalbak ko kakuyagan na inunin pa to pisul di ka titamanan mana gitu libil o kapigintaw niyan na kailangan nakataguan ka sa ranon kaupkang ka napagkan sa kanyan mamu at napagper na kapamilya na at mambupagper niya na pamilya at na problema nga na at mambuproblema niyan di mamu di malubas sa ukit tingap kuyag yan na ginanimya subayan akal na kailangan nakataguan ka sa gagaw sana sa tao at nagumagalabakon o di na at na magmidun na kailangan na tigman yung mga ulama na katagun sa kanila sa gagaw sabab sa tarima sangkot wa katiro o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na arrahimuna yarhamuhumullah sa mga tawa tigun Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga laigagaw na ipangaling gagaw silan Allah subhanahu wa ta'ala irhamu man fil ard ay pangaling gagaw ni watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga tao sa ikugilupa yarhamukum man fis sama ka ikalimukano o matatagos sa ikulangit o di na tumampar sa ikulangit aginan sa Allah subhanahu wa ta'ala gir dalil at tigman yung mga ulama arad aya o di na simbagaya sa iku mga tao ahlut ta'atil pumakadaniran ang kuta mga sifat wallah at yan to o Nabi sallallahu alaihi wasallam o pangalimu yun so mga tao sang kaiya kagilupan na ikalimukan o tampar sa langit agito swalla dalilanan aswalla na si isa kapuruan na langit swalla na si iskan yung kapuruan na langit kapuruan o arsur rahman may makarereg ay di mga limu na swalla tigka sa mga malaikat imya karereg ayarhamukum man fis sama ikalimukano o tumampar sa ikulangit agito sa Allah subhanahu wa ta'ala dalilanan at pagigdam ka wallah asulimu nas ipagapong kulangit agito sa Allah subhanahu wa ta'ala asisis kanya ng kapuro ano langit sembaganan na yadudu na amay ka kataguang kasaranon nagugagaw sa ikukigagalbakar ka na ikalimuka wallah subhanahu wa ta'ala sa iku mga hadith na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yarhamin nas lam yarhamhullah sa din sa tao
adinya ni pangaling gagaw sa mga tao, nadis kanyan ipangaling gagaw wallah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sa din sa tao, adinya ni pangaling gagaw sa mga tao, dis kanyang kataguan sa ranon, nagugagaw sa iko mga tao, balaboron sa mga kabnar, adi nga kiran itunay, na lebih-lebih adi ka ikalimu wallah subhanahu wa ta'ala. Inani sabab kailangan na igira adna pananakatanaktan o mga tao, o di na adna kabnaraktan o mga tao, apyan to na abtad na makagdamtan sa gagaw sa iko mga tao, arap-arap tano sang kutwa gagaw raktano wallah subhanahu wa ta'ala. Siko mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham man fil ard, san sa mga tao adiran ipangalimu ang kutwa mga tao sa iko gilupa, la yarhamhu man fis sama, nalisiran ipangalimu o tumampar sa iko langit, agitus wallah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Miyamak karega dalil ba isa kekuatan na guna ng kutwa kala agagaw wallah si ko mga tao mga legagaw na kailangan ikadua na kailangan nakatagwa nga sa gagaw sa iko mga tao, ikatlo na kailangan na maparatiang nga sa Allah subhanahu wa ta'ala na si iskanin si kapuruan o mga langit, si kapuruan o arsur rahman, arsur rahman aginan so kapakadaan ang kaiya mga alut ta'til pumakadaniran ang guta mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Tigman yung mga ulama, falyattaqillah, kalakan na kaya tigman na ya o mga ulama o mga tao swallah, o di na kalakan o tao swallah subhanahu wa ta'ala, sa iko kipapantag niran, sa iko kikagalabak mga sarabanti, o di na sa iko mga salinguguperan sa ikwalay absukaya niran asiran na di sila ning galabak aparakiran yang kaya mga sarabanti mga katulong na di sila ning galabak apararka anggap an makapya sudar pa ka ang kaugupi ko galabak ka ang kaluluwagi na kailangan ng kutwak badaluto agito sa sukairan o di ng kutwa bayad ang kutwak yung galabakirar ka na kailangan na mitunay ang kakiran, kailangan na mitunay ang kakiran sabab sa gito napud sa kabnar lagu paling-paling pangaling gagaw si ikiran. Ikadua tigman yung mga ulama akabnar na ayu'tiyahum ajrahum kamila, mana mitunay niyang kiran ang kutwa sukairan sa tarutup lisang kutak katatawir kaun sa gagaw sa sakatan ka wagma akatagwa nga kiran sa gagaw na kailangan na mitunay kakiran ang kuta mga sukairan sa tarutop. Ayat wa sabab na adna mga tao amin sampan siran na pisirabantian siran ang kuta mga tao pisirmisiwan siran ang kuta mga tao na pelalim nirampan diran initunay ang kuta sukairan diran na panim itunay na ginanamiya kalalanan akaribatan na gudusa malanan na dusa. Tigman yung mga ulama sa din sa gumbagal bakar kano sirabantir kano nakalak niyan sa Allah na tunay niyan sa tarotop ang kutwa sukay niyan siko unaampan uda kamara ang kutwa ating yan. Allahu akbar. Mana ang kutwa misarabantir ka naip na sugan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na dapat mamara ang kutwa ating yan na kailangan din na mibigyan ka ng kutwa sukay niyan. Tilayaw to sa magaan aking bagang kusukay niyan. Kenapa petali ka? Kinaya ayaw man ito na ilat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kutwa kagaan aking bagang sang kutwa sukay ang kutwa gumagalbak. Tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam a'tul ajira ajrahu kabla ay yajiffa araquhu. Tunay niyun bagan yun na tigo Nabi susukay baganiyod na tigo Nabi so sukay ang kaya kisusukayan siku galabakyan unampan uda kamara ang kutu ating yan nanako na antay di siya di makanggalabak lagi dia saktanong na tabiya nakadakalan ni man to na nagkis mga kigalabakon na di naman ditatalikan kapakaya din yung tunayin kapakaya panaakal niyan ang kutuwa din galbak na ginan na hindi ka sinagadan ginawa na sa nga na mga la kumpanya mga hospital
mga laklinik, mga ladarpa, ading galabakan, na igirakwan na adna mga pamamagayan, ana mga pamamagayan, ibarat yan na di ko galabak na ana mga pamamagayan ro. So tira na mga bonus kay barat. Lapketi mo to, na igira ayam yakon tud na di mape kang gobyerno at higman niyo bagwabasa na ipkidi niya naman na plalim niya no to dinir kay mugay kaysa gada na si ko mga abroad ginawa na dinagka ko ang uta mga sukairan ginawa na kiran mga beneficiary na tig bagwabasa na dinagka ko ayat was sabab na gira ayam yakon tud na da mount kontulian ni kang gobyerno da kontulian ni kandato da kontulian ni kang gira-gira sangkot wa derpa sangkot wa kompanya sangkot wa gelebak na kelalimian ang kutwa ki gelebakon na lagi din namang irawan na sa mga madrasa ad na mga ustadun ayo tadi na pamangdaw na sukayan siran na gina na di adnap ke ton ang mga ratay ikang gobyerno agitus kanyan kelalimian ang utamang ustadian lagi na buapin tulan ni katasan yan lagid mambu mga panday girakuan na sudiran ni pandayan na pagkakalasiran ang kutwa kiwalay girig sang utaderpa na ginan na tantuanan ko ini sapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa na miya panutulo Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithul qudsi kailangan na tanu-tanu digay ni o baka padsang kaya mga tao adiran itunay ang kutwa kabenar kiran o kagagalabap kiran na kailangan na maganggan ka ginawang ka aya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithul qudsi at tigin na qala Allah ta'ala pitiro at tigin wallah thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamah dalawa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigmani wallah dalawa tigmani wallah apa ko masalungan na mauriya mga tao asakan mismo imipentagiran at tigmani wallah sakan mismo imipentagiran ayamanan yan na ayad na mipentagiran amikipridwe kiran naswallah paganero na tigmani wallah ang mga tao na rajulun a'ta bi thumma gadar mama tigmani wallah amigay rakan sa kapasadan migiraan sa kapasadan misi sa parakan migay sa mga kapasadan oriyan na tigman ni wallah nasyo pakyan dan yan tuman nasalungan na mauri nas kanud ni mga pentag agus wallah iwan na miya kada-kada mga tao adi mamuka sa mga katiro ilawan na adna kalilid na si mga dato agu mga bay na diyan ipamrami sa nangutabay adi sisapa si ikwalla at tigay na ibet si ikwalla kapangarumangus ka o na miya ka to kung nasanab sa miya kalian ang utapirak yan nasala ko piyangaruman yan piyamramisan yan ang utabay na piya kasarigin nasipan di supa kwalla subhanahu wa ta'ala nasapanan nakapasadan si piya kasiksi yuswalla o riya dang utunayin na ayad na mipentag ka na swalla subhanahu wa ta'ala ayam alasan na sukasiksi nga aswalla sa kanyang bituan sa kanyang bipsimban pikisaksiyan nakakwalla gitu maniman ang tashhadu an la ilaha illallah pisaksiyan ko amataan adid na titu simban yung tanas wallah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh lagu pisaksiyan ko amataan na Muhammad na suguyan lagu urip niyan na di nga butunain na sudun wallah subhanahu wa ta'ala ikabaloy ami pentag kas along na mauri na tunay simbag kas ikwallah iman to na mitataya kang kaya mga promises si sang kaya social media si lagi sa chat tawag ang taka verbal na miya kadak-dakalad Imam Ramis balaboron giraan ay manan yan na mga eleksyon maumarang utama man na di Imam Ramis lang na promise yan ilap-nap ketoon na ad napipikir niya sang utang madrasa niyo na ini panula dia na piam rami sang ano niya na tinagiya mana at makatutan sa mga la building na sarabu sa minitola din may pamangani na debu na dinalipakas insyaallah na makamasalungan na mauri na tigman niya wallah apasa ayami pentagiran na ridwiran na swallah rajulun a'tabi thumma gadar mama amigay sa kapasadan ra na tigman ni wallah orian yan na doon tuman ang kuta kapasadan ikadua at tigman ni wallah
Na warajulun ba'a hurran fa akala thamanah. Tao api pesan yan ang kuto mapi ataw. Nakian yan ang kuto arga yan. Di pupasa sa tao. Makabibi yang ating tanong. Na ay kadakalansan na gitu. Pakuan yan ang kuto tao na pesan yan, na kanyan ang kuto arga yan. Na pedanan sa mipentagiran sa alungan na maurin na Allah subhanahu wa ta'ala. Pagakal niyan. Na niya nipesan ang kuto pagarin yan. La ilaha illallah. Ay kadakalan siya nagyang utwa ibarat yan. Nagyang utwa mga mata-mata gobyerno ibarat na di lang dipaki mata-mataan so mga mujahid na yung ituruiran kata ng mujahid na miyada ka nagyang utwa inibigay sa utwa mata-mata upama ka intelligent na yung ibigay na pirak nang utwa kakanan yan nun na haram mo to kaargaw tuwa tao naginan sa kanyan ayam anan yan na mipintagiran sa alungan na mori na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan panipakasal yan ang utama piataw na pipisa nga na pinunang kanan ayam anan yan na ituro ka sutaw ay kapalit yan na pirak naginan na pedanan sa haram na mipintagiw sa alungan na mori na sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang tunis bagyo sa alungan na mori ikya ka na niyo sa nga na arga ang ka na mapiataw. La ilaha illallah. Gina di kisiga dia kapsigi ke sagade ne mga lagi dia. Di titipu na di na nipesan ang kutwa sa lakaw kiran. Mapiataw. Na pesaniran na keniran ang kutwa arga ini bagay kiran. La ilaha illallah. Gina ni kedua. Ikatlo atigo Nabi sallallahu alaihi wallah akabalo ya ayat na mipsin bagiran sa alungan na mauri. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na warajulun istajara ajiran mama ako minwaskan yan sa pagapinan udi na libur napinan niya udi na siyo kaya yan ang kota libur orian yan fastawfa minhu walam yu'ti ajrahu sumiyo kayas kanya sa libur udi na sumiyo kayas kanya sa panday gumagalbak udi na katulong na init tunayron pipi ang kutwa gumagalbak ang kutwa galbak yan pinarutop yan ang kutwa galbak yan init tunay niya nun piyasa din ang kutwa galbak yan oriyan na tigman niya wallah na doon yan nun bagan susukay niyan Allahu Akbar doon yan nun bagan susukay niyan nasisa lungan na mauri na ayadun amipsin bagayo na sunan su Allah subhanahu wa ta'ala na antun na isim bagyo sik wallah sa lungan na mauri la ilaha illallah. Sa mga hadith na mi'ala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man na iya inna a'zama adh-dhunuba 'inda Allah ayat yung Nabi ya pinakamala dusa sa ilayan wallah na rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajajatahu minna talaqaha wa dhahaba bimahriha mamatig man yung Nabi sallallahu alaihi wasallam api ang arumanian ang kutwa bae nakagikumit tunay niya nung ang kutwa mapipikir yan nakabayan itunin yan sang kutwa bae natelak yan inimblag yan ang kutwa bae wadahaba bimahriha na doon yan pantunayin ang kutwa betang yan pamakad na mautang ko betang yan na doon yan tunay nagiya na mala ini adusa ak giya na mipembaratemu akaw na Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri la ilaha illallah mala ini dosa ina dia dikesinagadan ilakwan na adna miyang rumah akasasanda ng utabetang yan na minibelagi yung buong utang rumah yan na dinunubagan ang kutwa emanan yan na betang yan na pedaya sa mala adusa sa ilayano Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na warajulun istamala rajulan fadhahaba bi ujratihi mama apyak ang gelbek yan ang kutwa sangat kau mama siyukayan yan udah sukayan yan fadhahaba bi ujratihi orian yan nadan yan tunain siyang kayan ubad asukay ang kutwa gelbek yan ay jahada falamma yu'ti ujratahu dan yang butunain ang kutu asukay ang kutu sukayan yan si kumas akakuan yang kusukayan yan. Ikatlo tigman yung Nabi
na warajulun yaqtulu dabbatan abasa. Mama adin yang dipamunoon ang kuta mga pangayaman sa ilang. Nyaba niya mo ipsida. Lagi daw gelabak ang kaya mga wata. Lagi daw na di siya ni mamitek. Pumitek nila ng kuta mga papano. O di na di sila ni mama na ago mga ni siya na di na di perataan ang kuta merana-ranap. O di na giyang kuta mga pangayaman. Akna bayra mapsdan dan nguta kaprataon na pedutu sa mga laadusa sa ilian Allah subhanahu wa ta'ala. Mga laadusa nagiyan na diya may nangka na dinggal labakan no sabad sa iko mga tao. Samanan atigman yung mga ulama nakalak ni Allah subhanahu wa ta'ala ubad na pagkarabiw kagasabiw asukay ang kaya kigagalbak o din ang kaya mga sarabanti mga katulong fa inna dhalika min a'zami dhunubi 'inda Allah yaum al-qiyamah taginan napudanan sa malaadusa sa ilian Allah subhanahu wa ta'ala sa along namori. Yang kaya kiptunin si kusuka yang kaya kigagalbak na isad na ya amalap ko sa bapan sa kapakalidas ka si ko mga ragan mga widakal nagupisap na yap ko sa bapan at tigman niyo mga mampunay sa ilmo sa kapterima si ko dua o tao kapterima si ko dua o tao ay barat yan nagyang kutwa talatalo ka tao ang mga mama akiyasaltan silang sangkut wa girb kung di na sangkut wa melebu akialangan sa wator nagyang kutwa mga galabakiran na sangkut wa kaalang isa ator sangkut wa lebu pagukita niran na mitawassul siran mana mipupakaran siran sa ikwallah ang gulalan si ko mga galabakiran ang mga pipya piya na nadmaniran ang kuta mga galabakiran ang mga pipya nagyang kaisaw na tigan na sak na tigan na pinipiyapya na kan sumbal alok sakan nawa na tigan na balasoto na sampay nakar kami ya Allah sang kayamasan na kalkalkaan ng kanalawator nakialakaan sa may ito yang atumang buhay sound na inibawakan sukang barazina as kanin na magagaganian nawatikin ni Allah an nabalasoto nasampay nakar kami sang kayamasan nakialakaan man ang utawator sa may ito yung utay katlo nas kanyan nabiyatiru yan na ya Allah at natigyan asukay anakan apku sa sukay apiakan gelebagakan siirakan na guni tigyan ang guta mga tao asusukay anakan amataling ang guta kasukay kiran na inipamagayak ang kiran ang guta mga sukairan inong tabutigin ang guta sa katao mama ada makataling na minyawi dia na akal minyawi dia na akal ang guta kimgini sa guta sukay niyan ada makauma na itining kidia kanon nang kutwa sukay niyan na piya kalabakan man niyan na piya inusaryan piya inipanimbelian sa mga kambing mga kambing nago mga sapi mga unta nagutama natin sa mga ipamamasakan natin sa mga Bisaya man na piya kalayan ang kuta pirakyan na miyakataling umarak na tigyan ang kutwa sa katoma maapi na ad na sakat niyarak na sukay niyan na inisin ako niyan tigyan na tigyan na sukayan na inisimbaga kong na tigyan na ginanap kilaing ka amya kada-kada kalaunta madakala sapi madakala kambing madakala Bisaya napalayang ka na kagina sa sukay nga na tigyan utama ma ala tastahzi bih diyo nga tigyan di pagisiwisiwa natigang uta sa katama maak na bang sa di pagisiwisiwa kuwanggan na natilang arak ka nakino ang uta mama ang ut walang wan ang uta mailenan dang uta unta sapi kambing ang uta mga Bisaya lang unig din naliang bayanon sang utwa man na sukeron nawayala tiga na wad na balasuto nataling uman nakar kami sang kaiyamasa na miyadaw ng kutawator Allahu Akbar mana ang kutwa mamanas ang kutwa kapyan yan ikapakipuntag nalius ang kutwa da kapakataling uma ang kutwa mama na piyak kalayang pen aman inusaryan pilabalaban yan ang kuto pirak akasasaltaran akabenar ang kutwa gumagalbakon nabana pa kaswartan ro
kefaeda. Nah sebab sang kutu kapag ikhlas yan, na gitu ikiya sababan sa kial ka isang kutawator. Nah ikatlo tigman yung mga ulama akabnar ang kaiya kigagalbak na kailangan na malalim tanukiran, madarak tanong sukap lalalim apya salad sa tekbu ating ang malalim kakiran na gitu na kebetulan betul sa kaplalalim. Kailangan na makapaginuntulan tanong gilad na pagapinan tanong o di na susukayan tanong na kailangan na kenaba maalang-alang ang kuta kapasadan tanong kenaba tiga anak ipendingarang nanan na sakay may estimaton na tiga katay mugyara di kailangan na makomar ka ang kutwa kontrak o pamakakabelay na kailangan na makapasada ka no kateso ka da kalalubla kateso siminto niyan kateso ka belang yan na pere pengerang ka saya na sakanya ni pakap mbebe na tiga na 3,000 naupagat ako na tiga na okay 3,000 na kateso kagawi ang kakawangaw giya kailangan na mamakatana ay ito sabab na kalak ubakan ng mga paginakala wad na malalim ko na may tubo kagya mata na sukap lalalim na yakabarsan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithul qudsi penutul niya sa Allah at tigman niya wallah ya ibadi ay tigan o replakan inni haramtu dhulma ala nafsi mata na tigman niya wallah sakan nahyaramakan sukap lalalim sa ginawa ko wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu nabiyalo yakan to sikulat-latiyo haram ang kaya kaplalalim fala tadhalamu nauba kanu plalalima at tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala isa sa parwadla ubab kering ko mga muslim ang kutwa kaplalalim lianna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah kaya tigman niyo mga ulama sukap lalalim na malibutanganan si isalong na mori Allahu Akbar ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah kalak ni watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya kaplalalim kamata na sukap lalalim na mga lilibutanganan sa along na mori sa nga masatan ay tama na kinikalak ng mga tao si kaplalalim di nang kalakan na malibot nga kapagapintawiran makandir so muslim ko sa tema na lupa na milabita sila nun makatumpok sung dua ka muslim ko sukay na miyakaplabita sila nun makatumpok sung dua ka muslim sang kaya masa koras na miyakaplabita sila nun tabiya sumuntanong kap masjid na di sila di makaplalima sumuntanong kap madrasa na di sila di makaplalima sumuntanong ko mga opisina na di sila di makaplalima sumuntanong ko kandugang na di sila di makaplalima tabi mga sangibu ayat was sabab na di mainangka ang kutama hukuman o agama tanong Islam na wasya turkaw Nabi sallallahu alaihi wasallam akal kanaka sukap lalalim kamata na sukap lalalim na mga lilibut nga sa alungan na mori ay puno basarig ibarat yan anay sa sarigad ka na dahil kami sarig so pagaring ka na lialim ka at na imagayrom na dangon kompleton ana ibarat yan aning sagad ka isyempre ko pagaringan na dengan kumpletuan na libatan ka manganisan naginan nakaplalalimanan kaplalalim ang malibutang si isalong na mori nagyang kaya miyalalim at tigman niya ang mga ulama na tatarit-tarimaan ang kutod dua panginin si Allah subhanahu wa ta'ala ayang atero Nabi sallallahu alaihi wasallam thalathatun tusjajabu da'watuhum Dalawa tigman niyo Nabi ang mga tao at tatari-tarima ng kuto panganiran al-walid suatigin sulukas ko panganin yang kuwatayan wal musafir naugyang kuto di malelayag wal madlum naugyang kuto mialalim tatarimaan ang kuto panganiran siya mga pda hadith at tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam da'watul madlum wa in kana kafira laysa dunaha hijab Allahu Akbar suati ko Nabi supang niyo miyalalim na apyapne tadiyan na kafir na did na banyan rending si iku Allah subhanahu wa ta'ala at tiriman walang tapang niniyan na dapat ka ko muslim ay miyalalim ka na muslim miyalalim ka ko kabnar yan sudah to na miyalalim ka subay ko kabnar yan
So Muslim mama na mialalim yan so pagarin yan mama ko pakabenar yan. So karoma mama na mialalim yan so karoma niya nababay. Na amay ka makaplalim ano? Na amay ka indua ka niyan si ikwallah si kumyalalimer ka. Na did na banyan randing si ikwallah. Kafiru to. Ada benar randing si ikwallah na ay dapat ka ko Muslim. Ay dapat ka ko Muslim. Kalak tano ang kaya kaplalalim. Ubat tano di makaplalalim kung salakaw di salakaw. Gitu itigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam sigo mga hadith ay ittaqud da'wat al-madlum. Kalak-lakati ko Nabi so pangani ang kaya miyang alalalim. Fa innaha tuhmal ala al-ghamami. Yaqul azza wa jalla وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. Ay katir Nabi sallallahu alaihi wasallam nakalakan ng kanya panganiyom yang alalalim kamata na supanganiran na pagawidan na ipurusang kanan ang mga gabun na tiroon wallah subhanahu wa ta'ala ibat si ko ay manan niya nag-asakan nagusi ko kalakan na tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala la'ansurannaka walau ba'da hin mata na tigman ni wallah katubangan na kaskab apyas iku pengori masa ayamanan yan na dito pagilangan wallah tubangan ni wallah subhanahu wa ta'ala nabay lang ang utak kaya pangningasik wallah subhanahu wa ta'ala na tubangan yan ang kaya mga tao amyang alalalim na dapat kasi iku mga dato alilimiran sa pagtawiran ay dapat kasi iku mga tao aping gunaan niran ang kutwa mga maslahatun amma na pimbisian niran mga kamapian na langkap na pimbisian sa kataw o di na sumangalalan na miyakarata ka po kito ng mga tao sa baperka miyalalim kasi ng ukaw kita naginan nakaplalimanan agkapakay ang buluyanan amalibutang sa alaman na mori ginani sabab ang kaya mga tao aplalim niran ang kaya kigagalabak mga sarabanti o di na sumakatulong na kailangan nakataguan ano sa kalak sa oren o kanaganyo sang kanan ang mga hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam ay katiru Allah subhanahu wa ta'ala wa sayalamu alladhina zalamu ayyamung qalbi yanqalibun ketukawan na kiatigman ni wallah o mga tao ang mga berwaka mga palalalim wanto na ikabulusan niran si isa lang wanamori si mga playat yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum si salungan amori na di kumpang gaya guna ang kuta mga dawa kapamangan ni sa dawa ang kaya mga tao ang mga palalilim sa ikwallah subhanahu wa ta'ala di silang pagadawan wallah walahumul la'natu walahum su'udar bagian niran na tigman ni wallah ang kuta murka nagubagian niran agyang kuta miyak rata-rata ang kebulusan Allahu Akbar wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun ubang katangkap atigman ni wallah ubang kalilipati hindi derenon wallah subhanahu wa ta'ala suding gelbakan ang kaya mga tao ang mga palalalim naba ng kalalipati wallah subhanahu wa ta'ala naba ng kalalipati wallah subhanahu wa ta'ala tatalik niyang kiran kansinan din di pagumanuman saya manan yan nakandirwa ka kay amay kay tanakiran wallah subhanahu wa ta'ala na din yan silan pakamaya-mayaan Allahu Akbar ayapan ubang ka pa makasakiti ang kutwa kigalabakar ka ibaratin di ka di sirabantip sugayan ka kugalabak yan magipilibur magipagmid na pamakasakitan lang kasiran miya panutulo Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi imra'atan dakun da bakyapatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia dabanyan kaya pakasakitan abang gulalan si ikuliman yan asa kataw buwabay wala khadiman nagudap na ba niyan kaya pakasakitan ayaw maanan yan na mid wala syai'an kat apian tunan na syai' nadabong kaya pakasakitan Nabi SAW illa yujahida fi sabilillah inun tabu ila din jihad salalasik wallah normal ang pakasakitin niya kumakufar gina so Nabi sallallahu alaihi wasallam ya panutulo Anas asa kanatiin na khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin kaya sirbisyo na kanatiin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa miyaka 10 ragun pama qala li qattun uff
dan rakan matir Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk katiru dah maswat dan itu malu Nabi wala qala li syai'in fa'altuhu lima fa'alta dagudin misagda Nabi sallallahu alaihi wasallam so anasi ko pinggelebekian na bagu miniro ino ngaya pengelebeka wala li syai'in lam af'alhu wa halla fa'alta kadha naguda tiga na kunya sagdaan kuda kang gelebeka abarang guminiro so Nabi ino ngaya dang gelebeka aya mana niyan natanto ko respektuan ang Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuto mga tao ayun miserbisyo naginan imala apagiringan tanos iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasa na sa mga sahaba lingot mas rupaan adi kindulunaan sa iko kigelbak dataro sarabantir ka mga libur udi nagyang kuto mga mid uri na lang mo nakigagalbak askay ulwaniran nanto ni dikiran dikipantangan nakatilo Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu najaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam miyakataling umatigan na sa kataw mamas iko Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man iya faqala ya Rasulullah kam a'fu anil khadim ay kada kalatigin nakapmaapiakan sa iko katulong kasambahay natigo Nabi kulla yawmin 70 marrah o manatigyang gawin na makapitol pulong kas kanyang kabagi sa maap ayah manan yan na papasinsian ka na padyan ang kuto di nga dimipentag kung mga opisina nga padyan so di nga dimipentag sa iko mo walay nga sa iko tinda nga mga tindira nga mga nisan kagina na pwede na sa mga kadim pwede na sa dirgading serbisyo kailangan na mitunayin ko na mga tasukay niyan nang kutwa kala ka respektuin ko na lagi do ka respektir lagi do ka respektir Nabi sallallahu alaihi wasallam kung diyan imipuntag ang mga tao maapalakas kanya sa mga pitupulo manan na madakalakap mapinggaon kamano siya na lagi di ka apkribat na bugan kas kanya sa pasensya bugan ka na sa pasensya balaboron sa mga kasambahay si ko mga walay kay ginan imala pakamamuradan sang kay man khadim gyang utama kasambahay na basta pakinangan tanoron naging kaya kakwa sa mga kasambahay mga mid na kalilid na ginawan na pagkakuan na mga bagwutaw mga kantianos lagi dito mambu ginakuan na ay bup kilambal sa walay na si karumang ka amama gusumid lagi na din ang kapakay haramanan o ba silan pagkasalti sa walay alun silan kailangan na may ng kanan kenapa gimid na ba miyapa kaya dito na sila ni mikulwa mitiram bisa di kailangan na madakal kano sa walay o kaga na mapakasapang sa aurat mga lagi dito mamuso mga tawa po sila sa driver at pagidulugiran ng swatayra na bagwutaw na di nang kapakay kulwa to haramo to kailangan na mapkain ng kanan ubah sila single ko truck lagi dito mga Mosambi daw baka lupa single sa walay ginan na kailang napkin na kanan lagi dito na mapkasagada na ana mga watay na maunguda na kumino Sambi daw bagwutaw na ipmagakin sila sa walay nasin ako piyaka mamasa bada kulaw la ginan mga pipiya kailangan napkin na kanan kinangan ang sababananan sa kapkod ng kuto mga fawahish pangkasisingay ang mga galbak dahil ni paginangan tanuanan panginintanon si Allah subhanahu wa ta'ala adnam yakwa tanuan doon sang kaiya minibigay tanuan muhadara sang kaya masa akabnar ang kaiya kigagalbak kailangan na magitunay tanukiran ng kuto makalakat tanukiran ilimo gagaw gitunay tanukiran ng kuto sukairan di tanusiran kalalim nagumakapya ang kutwa di tanukiran di kapagipentag panginintano si Allah subhanahu wa ta'ala adnam yakwa tanuron ando sang kaya masa wan nami aliyakan saya karibatan na gito so mga pupunak na using syaitan opman o nami tumiyatirukan siya maka ayon sa ikwagamatano ng Islam nagumakasumpat kwanda nga panaguntaman yun nagito na paduto si kutofik Allah subhanahu wa ta'ala panginintano si Allah subhanahu wa ta'ala at timutimutan na si usurga padalamatan na kang bupuraman agyang kutua mga babaytano adi mambakinigmat o sangyan na Tugigaraw City balasangan Allah si udin ka pangandarenon badilabor na kutua kakakan si Ate Rokma sa kanan ni malakas sa bapan sangkay di tanabiga pa ka sasampaya nago punintano si Allah subhanahu wa ta'ala pakandunin na umurian
nago sa mga pamilya na mapipiyasiran sa kadan ng tanon pakalun sa mga umur tanos iko mapya nago sa mga pamilya tano na may pagpitano sila sa iko surga nago tumanarak tano so kalilintad ago kapya kapagintaw sang kailunia pamakabagir niya sulangon ang pangasakit raktano riski niya nang utak kukurangan sa riski nago amala na pagumanuman na so riski yung mga tao na riski niyan amaw saliran sa iko agam Allah subhanahu wa ta'ala salam lang kanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.